na dito ni mag-piso wifi. Ya Allah, Ya Allah. Matang kami nakaputing ni susuka. Kamawatan ako tunap ng luksaya, kung luksaya. Asubo-subo, di mamatay sa Quran. Huwag na mahuwi na kung makapatid sa cellphone na biyan, piso wifi. Ya Allah. Tunay miya sa YouTube no? Tunay miya sa mga wata. Ami ataman siya nga dato. Nagumatag siya makasiyama ha? Dato, kabundan pa ni Makay na ba eh? Adin misil po no? Ay lang kasi na ba eh, katong matulong. Di ko, hindi ko, dito sa di man ka sa cellphone. Wata, ay lang kasi messengeran. Inakula, ikaw bakit nakapatay? Namaya ka mga bundaya? Cellphone. Ya Allah. Ate, ikasiyaw ay ako ramaw ba no? Ikasiyaw? Yang kita minum siya gabi eh? Ganyan magdam. Namapita na simbayang tanong sa iyo. Naging nakatawa, naging mori-mori nga Ramadan. Napanamar ka. Pag-ilaw na miyatay. Sa giyamay po sa saragul. Nabot na silang JC. Nato na dingan. O ba sila mo, mini sampai sa giya Ramadan, yang masira na adiriran. Na iman na sa kukuburiran, na di sila di sindit, saka sindit ada agad niyan. Nasaka na hindi bukir kau Allah kaya Ramadan, ada kadboy na pera sanad. Napakilay kasi ko Allah. Akapapatutang ka. Sige kaya pakatali mo Ramadan. Alam mo ni kami kukubur. Na di na di pamanganing si ko Allah. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Ya Allah, baka po kong sa dunia, tapi ang isang arak-arak. Ya Allah, baka puto ka sa dunia, tapi salad ang nisidika. Ya Allah, baka puto ka sa dunia, tapi bisa ka pandang na mabadyang sa Quran. Talang mo itong miyang kaputupin. Nasa kan, ibibigay na kawa Allah, na inisabay ka nila sa Ramadan, na kiyasayawan kong panggawi. Ganyan niya suwaka. Sugugulaw ko niyan, nasa ka, na inidaray nung ka. Subhanallah. Lahat namin kukuburo. Kafir sa Muslim na ginanay ibubugir ka Allah imam to kapapadilaman ng Ramadan nagbuburok nila lagon apya sa mga nabi apya sa mga sahaba abubu ko maniso amaliran nasa na baka bagtuturo kamataan udah tanu sayang ako na susuan ka rin ba to udah tanu sayang kung na susuan ka no so may sigo kabel na ulit tuturugan na cellphone ya Allah mataan umanisa na mabibigol sa dunia ay kata nyo na po putaw nakalilipatan natin sa putaw na kami saban kami naman naman sa ito kami ang puspun subugayan kami ang puspun sa putaw mga napya sa putaw na pagkataabot sa kapapatay la ilaha illallah na mga inabulay siya buta lagi nagtutulan sa kita wata, ano ba kataw? Inududugutayin sa inududugin sa mga watayin sa mas kita sumo, amig tunggaw-tunggaw. Nakita ba biya ka mamsa? Agyat dua katawa wata, na mga mukha mapia, mapia suineran. Ta sukayo na mapia, na miyong sa mapia. Naigira bina sa sukayo, na sumabusungay na binasa. Kabang kagunga sumadam sa dunia. Naupo na yung kabibisiyan ka, nag-cellphone, bubawata ka mong nalangon pa si cellphone. O punso ina, natuturdo niya na susambay ang ayan. Makailangan sa mga wata, tuturdo niya mamuso, sambay ang ayan. Nakita ba man ito pansin ko, nakamaritis. La ilaha illallah. Nagip na maritis iman to, nami high-tech. Kasi iman to. Nayap na kamaritis iman to, na group chat din ito. Siya kong yaman na masanas, kanong buwa-duwa. Man to, na group chat, nalabi ka ng 20. Nagkiyang-kiyang niyo sa padiyo. La ilaha illallah. May ginanulurupan sa group chat. Sumibita no sa group chat. Hirong ba? Ang tanong makadaya. Allah. Ya Allah, Ya Allah. Hey, mga tao ka no. Yay nga niya di pa magandaan. Naimbing sa mga amal ka, may naglawan na mori. Yan natahajud ka.